tagal. Yung kalsada pagka walang drainage. Diretso sa kalsada. Pag walang drainage. Ay, hindi ba yan drainage? Walang pasukan ng tubig. Walang magalto. Magagal ng panahon kanina. Istaga ni Bronsal. Grabe oras no. Iba ka pap. Iba ka no. Bigbi lang pag-abot medyo sa may Raday. Kanina kayo din sa may Del Gallego. Patay yung motor natin. Siguro mga 10 minutes na siguro yun eh. May naka-timing ng ano, ng masisilungan. Yung kapote kasi namin manipis. Sabata na. Yun eh, sumudasa. Actually kanina pa kami nasa arawan eh. Nangangalay lang tayo sa biyahe. Mas nakabuti natin. Wow! Eh, pagparabasa ang motor na eh. Kawawa yung mga babiyahe ngayon. Ay nako. Bugso ng ulan. Tagal-tagal pa ito. Baka nga dito. Oh. Balik tayo ng ano ngayon. Pabalik tayo ng Pasig. Anong oras na kami nakaalis. Kaya nandito pa lang kami. Inabot pa ng ulan. Pupunta yung direksyon natin doon, puntang Del Gallego. Sarap na nakatrapak. Problema sa ulan. Ayun yung mga biyahe ngayon, ingat ha, yun yung mga biyahe. Yung mga biyahe ngayong araw, medyo maulan, dalang kapote. So kayo mga susunod na araw, ingat. Out na kami. Salamat. God bless.